Welcome to Milky and Seafoods Restaurant. Ate ko! Tara, let's eat again. We're here sa Magikland Seafood Restaurant. So ayun guys, kain na naman kami. Wow! Hi, good morning kuya. Sir, good morning. Good morning po. Hello, good morning. Good morning po. Hey ate. Morning. Sit anywhere you want. Okay tita, thank you po. Ikaw ba? Ito ka na? O dyan? Hindi kahit saan. So ito yung menu nila guys. Merong calamares, hipon, blue marlin, at sinigang, kilawin, at liempo. Pwede yung pakikuha na yung bill. Paano ulit? May ganun pala. Bigay ka lang. Matthew, gusto mong buko? Tanong ko ta kanina Ito na rin eh. Magbigay ka ng review. Ano masasabi mo sa calamares? Sa Blue Mart. Ayan. It's Fried squid. fried squid. Saka higay calamares. Mas ka na talaga kumain? Totoo yun? Papahinga lang. Dami po. Thank you po sa ice cream, ate. Sorry po. Trigger na. Tagal mo, tunaw na yan. Bago makapili, tunaw na. Puso ko para kay Thanks, ate, for the ice cream. Wala na, tunaw na lahat. Salamat po. Ay, you know. That's how's the food? I give it a 11 out of 10. Wow! Ako nagluto nun eh. Oh, really? Wow. Wow. You're so amazing. You're my idol. Patula to. No? Amazing ka daw. Spell. Secret. Akin na lang yun. Uy, sino bang kumain dito? Parang gutom na gutom sila. Oh. Hindi. Etong buong table na to, parang gutom na gutom. Eh, masana pa to. Kabila. One, two, three. Harang ka pa, Jim. Sali ka kaya sa kanila? No! Here! Naway ka ni Tessa, oh. Ginagawa kayo masama na. So yun guys, kakatapos na namin kabayan. Saan tayo 4 magsushow? PM. Show kami sa may Magikland. Doon sa Para may mga siyang rides. Enchanted Kingdom dito. May mga Bago rides lang siya. siya. Tapos yung mga rides, ayaw masakyan. Kasi alam niyo na, na-stress ako. Hindi siya mahilig sa rides. Nasa-stress Thank you siya po. sa rides. Thank you! Thank you! Thank you! A few moments later. Hello. Good afternoon po. Welcome to Magikland. Dito po kami mag-perform later. Nasa ka ni Macho yan. Nasa ka mo yan. Yung napilit ka namin. Message mo si Papa, sa'yo mo nasa Russia tayo. Sa'yo mo mag-grab na lang siya. Hello! Welcome to Magikland. Ta-da!
Third show, done. Ayan, pa-picture sila. Thank you. Kapit, kapit. Go, girl. Tapos na aming third show, drone shot. There you go. Hawak na hawak lang. Hi guys! Welcome to my vlog. Welcome to Magikland. Mahilig ka ba sa rides, Matthew? Oh! Pwede na! Carousel, Ferris wheel. Nandito kami like 3 years ago ata. Or Last 2019. 2019. Last 2019. So, second time na namin ng PBT dito. Right? Diba? Yes, that's correct. Saan tayo ba? Oo, sa kabila yun. Sa may malapit sa... Ito yung no, bomb car. Tara, makaganti man lang kay Jimmy dito. Pila-pila. Are you ready? Okay, our turn. Let's do the bump ride. Ayan, katapat kita, Piel. Oh no! Umanda ka sa akin, Piel. Ayan. Ano si Jimmy? Uy! Laman ni Jesse. Mga alp kayo, mamaya kayo sa akin. Lalo ka na ha. Lolo, hindi na ganti. So, how was your experience, Matt? It's a good experience. Jimmy! Very sweet. Ayun na, very sweet. Saan dala mo? Sagot daw ni ka Jimmy ang... Say hi, Jimmy! Jimmy with Matthew! Hi, Tita Mar! Ang lakas ng ambon. Kamusta yung bomb car natin? Hindi kayo umatras. Pinanggano kami. Maulan. Balik tayo. Maulan. Lakas. Lakas eh. Oh no!